Hi, Bisprins! Good morning! Water. Shoot ako today. Good morning, love. Good morning. Ka-coffee? Oh, sige. Bless you. Morning utot. Oh my gosh. Ano? Ano sabi mo? Tulog lang kami ng bahay. Morning. Morning. Yes. Ta-da! I want it that black. Tulala ka. Tulala ka man. Cute. Morning kidness. Sarap tulala mo dyan. Uy, tumunog. Pagod ka, no? Medyo. Booger in the morning. Alright. Si Dodong puts coconut oil. Then honey. Yo! Kuya ko sa kape, oy. Kaya pala may shimmer. Nag-glisten siya. Cacao. Cacao powder. Cacao. Cacao. Pampapupo ito, guys. Pampatae. Parang siyang chocolate, no? Choco coffee. Yes. Oh, mocha. Coffee mocha. Ah. Choco coffee. Choco na coffee o coffee na choco? Wala ka boses. Kuya. Coffee na ko eh. Ito yung mga lagi namin ginagawa. Morning. Kopi-kopi with my baby love. Namamuga yung eye bags ko. Parang lagi naman namamagamata mo. Sabi ko ngayon ko sa'yo, love. Hi, Val Maestro. Hi, Meljen. Padon. Hello. Maria Sonia Radores. Hello there. Kausap ko sila sa phone. Cute. Lubot. And hello kay... Dudong! Hindi, Hi, Dudong. Dudong! Kamusta ka na, Dudong? Naglibang ka naman, Dudong? Dianne Charmela Morte, hello! Mama? Maiwan ka dito, luoy. Ayun nga muna. Blurry. Thank you, bye-bye. Bye-bye. Don't forget to subscribe! Anong practice mo dyan? Hello! Pag baby, di ba ganyan? Nung una naka-heart ka muna, nakaganyan, tapos gano'n. Baby, shark, tuturo, gano'n. Tapos pag mami naman, nakagano'n. Tapos pag daddy naman.
Ay. Hindi ko naintindihan. Masyadong English. Kaya nga eh. Tagalog dapat, di ba? Mm-mm. Eh kasi lumaki talaga ako sa US. Sorry po. Ako lumaki ako sa Philippines lang eh. Ako din eh, sa Jensen nga. Ako dyan lang, tabi-tabi. Yung accent ko, dapat, sige, I'm gonna try Tagalog na. Hi, Bella! Cute. First time yung first day. Sabi niya, red pala. This is my makeup artist, Awra. Hello. Hi. Oh, from haggard to beauty makeup. Joke lang. Ayan, kuman ako mag-makeup. Oh, diba? Murag nawala ng haggardness. Hello! Hi, GLOCO. Hello! Shooting. Shoot kayo? Shoot na. Tapos ka na? Oo. Adto na ako. Tapos ka na mag-makeup, no? Yes! We're done. Thank you. Siya na makeup sa akin. Look at my face. Thank you. Bakit din ako nakatingis eh? Grabe po ba kayo? Boom! Busy si RagerRaker. Oh, ang ganda naman. Ano ba? Kakatapos lang namin shoot ni Celebrate na yan. Kung makita niyo yan. Ipopost niya yan. Bisaya 101 with Inday Krisha. Okay. Yes. Please subscribe to my channel, Celebrate Day. Yes, please. Thank you. Hello! Hello! Sexy DB. Subscribe, like, and comment, and share. Wow, Yeah. Sobrang pogi talaga. Ay, wala na. What's up sa'yo, Boss Joem? Power sa'yo. Awra. Joem, collab na tayo. Pupunta kami dyan. Gusto niya yan. Yan. Visit na natin sa atin. Pumunta kami ah. Gusto ka na sa atin. Sige, please. Mag-aano collab kami soon. Yes sir, mga kaibigan. Uy, kita naman tayo dyan. Ano man? Hello, ThatsBella! Hello, ano? Naku, masabi. Nakasilip. May nakasilip din. Tingnan ko lang kung anong ginagawa mo. Video ka na doon. O'clock na at hindi pa kami tapos. Ay, bye! Thank you! Ingat! Bye! Thank you! Bye-bye! Thank you! Ingat kayo! Wala nang tao. Pwede nang umuwi. Book na ako ng Grab. Thank you. Guys, tapos na ang shoot namin. Kaya, ako ay uuwi na. Ayan. Nag-trolley jud ko kay mabigat sa likod kung mag-backpack. Kasi may baon akong heels, pero hindi ko nagamit. Anyway, I'm so happy today na nakilala ko sila lahat. And nakasama ko lahat. And, yun. Ako mo. Waiting.
kay Dudong. Oh, wow! Ang gwapo naman ng baby boy ko. Nakamikip. Bisprins, look at my Dudong. He's making laundry. Gabi na ako nagsampay. Wala nang ako. Cute boy. Ganda ng background. Diba? Nindot. Sabihin mo, nindot. Hindi. Say nindot. Hindi. Bakit parang sheep? Hindi. Babay na. Korean heart mo. Salamat ka, ayo. Oh, her, her.